guys, kasama ko ang aking baby and aking asawa. Siyempre, ang master. So, ngayon, saktong-sakto, pumunta yung kapatid ng asawa ng ate ko at nagdala ng mga computer. Ayan. Computer. At kasama na din yung laptop nandoon. Ayun. At ipapagawa sa aking asawa. Ayan. Ayan. Asawa ni Daddy. Ayan. Re-reformat lang siya nung mga computer set. At titingnan namin kung magustuhan namin yung isa. Baka bibilhin namin. Ayan. Tapos may book ako ng red. Ayan. Nag-set up na siya. Nag-set up na. Ayan. Say-say ng asawa ko. Guys. So, ayan yung una niya i-set up. Ayan, sobrang ganda nung ano, guys. Grabe. Pang-gaming ba to, Day? Pang-gaming to? Ayan. May keyboard, may mouse. Wala. Ayan, sirapo. Ayan. So, ayan, magsiset up na siya. Uy! Book? Ba't book? May isang laptop. And then ito for Asus. Ito is yung isang PC. At itong isa. Yung isa. Ginagawa na. And then, meron ditong keyboard. And then, oh, yung bigat ng keyboard na to ah. And then, Lenovo na laptop. Ayan. And then, itong Asus na laptop. Ayan. So, bali 5 yung gagawin ng asawa ko. So, ayan. Since busy yung asawa ko, ngayon, ang gagawin namin ni Click Paul is mag-unbox sa aming Christmas tree na kagabi siya na-deliver. Hindi pala po eh, 570. Ayan. So, ayan. Open natin ang ating Christmas tree. Tingnan natin kung malaki or maganda ba siya. Come na. Bubble wrap? Tapos may bubble wrap siya. Wow! It's like in the tree! Well, check. Ganito siya kahaba, guys. Ayan. So, 120 feet Wow! cm.
Yay! Ayan. Meron siyang sa stand. Ito pa. Ayan. Ayan. Ayan na! Yay! Ito na guys. Ang dami. Christmas tree. And ito pa. And wala na. So, ayan, Assemble natin siya. Assemble. Mali pala yun guys. So, dapat unahin ko muna itong ilagay dito sa may Stand. stand. At lagyan ng screw. So, ito yung screw. So, ito na. This is it. So, this is it. Our cute Christmas tree. Ayan. Sobrang bilis lang din yan. Ayusin. Gusto mo yung buhok. Ang bilis lang niya i-assemble guys. Ayan. Sobrang cute. Gustuhan namin. I love it. I love it. Bye-bye. Gustuhan mo ba? May gustuhan mo ba na? Papa. Yeah, so nice. Kasing tangkad lang ni Clip-on yung aming Christmas tree. So, try namin siyang ilagay dito. Ayan, dyan. Farmer like At yan, ilagay namin dito sa gilid. Or, try namin siyang ilagay namin dito. So, tingnan na lang natin sa aking next vlog. Ayan, so nice.
we are done with our Christmas tree. Ayan. So, kailangan na lang yung lights and decoration. Ayan. Little Christmas tree. Gusto ko yun. Gusto ko yun. And ayan. Yes, So far, pangalawang PC na yan. Yung ginagawa niya. Yes. So, done sa kanyang first PC na ginawa. Ayan. Then, PC2 na naman yung gagawa niya. And ongoing na. Update guys, ayan. Install pa din yung asawa ko. Ayan, and then yung isa. Ayan, yung Lenovo. Yung laptop, inayos din niya. Ang hindi na lang naayos is yung ito. Ito. At saka yung isa pang Asus na laptop. So, update na lang kami later. Update guys. Hindi pa tapos ang aking asawa. Ayan, mag-6 na, 6 PM. Ayan, pero last na to. Itong Asus ba yun ba? Asus. Yan na lang yung kailangan niyang tapusin. Tapos na ito. Ayan, si Ajgara. Ayan. Ito guys. So, ang napili namin is ito. Ito na lang yung bibilhin namin. And then, yung iba is ito. Itong dalawa. So, nandito pa yung aming Christmas tree. Kasi wala pa siyang palagyan. An update. Okay na yung mga PC and laptop. At kinuha na din ni Kuya Jan. Kuya Jan yung may-ari yung mga laptop at PC. Kinuha na niya. At ayun, naiwan na siya. At yan na yung gagamitin ng aking anak for his online class. So, ayan. Hope you enjoy this video. And please don't forget to like, share, comment down below, and please don't forget to subscribe and click the notification bell beside for more updates and for more upcoming videos. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye bye.